para sa isang plane crash survivor. Hindi kapanipaniwala na halos walang pinsala ang katawan ng AD camp ni dating DILG Secretary Jesse Robredo nung bumugsak ang kanilang eroplano noong Agosto 18, 2012 lang na bali na buto o fractures o pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan. Yung mukha niya ay napakalinis, walang sugat o kahit man ng galos o pasa. Walang bukol sa ulo. Pambihira. Kasi pag bumagsak na ang eroplano sa dagat, sigurado tatama ang kanyang ulo at katawan sa matitigas na bagay sa loob ng eroplano. Parang bumagsak din niya sa lupa kung biglaan ang paglagpak nito sa tubig. Siguro naranasan niyo na rin na tumalon kayo sa swimming pool o sa dagat at mali yung tama ninyo sa tubig. Napakasakit, hindi ba? Kahit na nga lang na madapa tayo habang tumatakbo, nasusugatan tayo sa tuhod o sa kamay, di ba? Pero maliit lang na pinsala, very minor, sa mga braso ni Police Senior Inspector June Paulo Abrasado. In fact, 2 araw lang siya sa ospital at na-discharge kaagad. Mas matindi pa ang sugat sa banggaan ng bisikleta. Isa lang po yan sa mga anomaly sa pangyayari na hindi tumutugma sa katotohanan. Patay si Robredo, ang piloto na si Captain Jessop Bahinding at ang Nepalese student pilot na si Sithis Chan. Ano ba talaga ang naging cause of death ng tatlo? Dahil ba sa pagkalunod o drowning? Pero ayon sa isang news report na lumabas halos 7 taon mula nang nangyari ang aksidente, maaring patay na raw ang student pilot na si Chan bago pa man bumagsak ang eroplano. Nakadanas daw ito ng severe head blunt trauma. Palatandaan na hinampas ito ng matigas na bagay sa ulo. Itinuro ng Tribune ang newspaper na nagpalabas ng ulat na ito. Ang final report ng Aircraft Crash Investigation Board ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP bilang source ng napakabigat na balita. Subalit walang may nangyari. At nakakapagtaka pa, hindi na rin mahanap sa mga online sources ang final report na ito ng CAAP. Nawawala. Parang inilibing. Habang tumatagal ang ating investigasyon at nakakalikom tayo ng mas maraming impormasyon, lumalalim at lumalalim ang misteryo na ito. Dumarami at dumarami ang mga katanungan habang lumalakas ang ebidensya na isa nga itong conspiracy upang sadyang patayin si Robredo. At isa dito ay tungkol mismo sa pag-charter ng eroplano na sinakyan ni Robredo na papunta sana sa Naga City. In my last video, sinabi ko na sigurado ako na hindi si Robredo ang nag-charter ng eroplano, that it was out of his character to spend a big sum of money just to fly aboard a private plane to Naga City instead of taking a commercial flight to Manila and taking a land trip by car to his home city. Hindi ako nagkamali. Pakinggan natin si Marojas, who was at that time the Secretary of the Department of Transportation and Communications, nang ma-interview ng media ilang oras lang mula nang nangyari ang plane crash. I was there to attend PNP DILG event earlier today. He was originally booked at 3:50 Cebu Pacific to fly back to Manila. But since he is from Naga,
He took the offer of a friend of his who was flying to Naga to fly directly to Naga. That would save him the car ride, no, from Manila to Naga. Coincidence na may kaibigan si Robredo na papunta rin ng Naga City ng araw na yon by private plane, at inalok si Robredo na mag-hitch na lang o makisakay papunta ng Naga. May naamoy ako kagad na bulok na isda. Alam pala ni Rojas na may ibang tao na umupa ng eroplano. Pero bakit sa kanyang press release kinabukasan, umiba at pumalit ng kwento si Rojas? Sabi niya sa kanyang press release, walang nakakaalam kung ano ang nagtulak kay Robredo na mag-charter ng eroplano. Huli si Rojas sa kanyang kasinungalingan. Hindi lang yan. Kung may ibang tao nga na siyang nag-charter ng eroplano at nakisakay lang si Robredo, bakit hindi ito kasama sa mga natagpuan sa loob ng eroplano sa ilalim ng dagat? Nag-disappearing act ba ang pasahero na yun na parang kusok na inihip na lang ng hangin? Indeed, the mystery deepens. Maraming mga tanong na dapat sagutin. Sina dating Pangulong Benigno Simeon C. Aquino III at Rojas. Sa sinabi ko kanina, kaduda-duda ang pagkawala ng CAAP Aircraft Crash Investigation Report tungkol sa pagbagsak ng eroplano na sinakyan ni Robredo. In this day and age, all important documents, especially those in government, are accessible to researchers on the internet. Kailangan lang na i-type ang search terms sa Google. At sa loob lang ng isang segundo, lalabas na ang mga search results na magpapakita kung saan maaaring mahanap ang dokumentong ito. Sinubukan ko nga na i-type CAAP Aircraft Crash Investigation Report, Jesse Robredo, at kaagad ako dinala sa Official Gazette, ang Official Repository of Government Records of the Republic of the Philippines. Ito nga, lumabas ang title ng dokumento. Subalit, nang i-click ko ang title ng dokumento upang dalhin ako sa online site kung saan nakatago ang dokumento, ang laki ng gulat ko dahil blanco ang pahina. Nasaan ang dokumento? Sa pagdambak ng paninisi kay Captain Binting at kanyang eroplano, gumawa ang Aquino government ng maraming fake news upang pagtakpan ang katotohanan. Sinira ni Aquino at Rojas ang pangalan ni Bahinting bilang isang mabuting tao at magaling na piloto, respetado sa aviation industry. Ipagpapatuloy po natin ang expose na ito. In our next video, sisiyatin natin ang sinasabing pilot errors na dinahilan ni Aquino at Rojas bilang sanhi ng aksidente. Garapalan talaga ang pagsisinungaling. Abangan nyo ang kasunod na video. Ito po muli ang inyong lingkod, Manuel Boy Mejorada.